guys! Welcome again to Vandoy's Vlog 101. Ipinapakita sa video na ito ang condition po ng lugar po namin bago po ang bagyong Paeng. Diyan po yan sa San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Sakop po ng titingnan po natin yung condition po ng dagat mamaya ngayon. Yan. Approaching po kami sa may pangpang ng San Isidro. Medyo mahangin na po guys. Ayan. Ay hala! Medyo mahangin ng Ma'am Diwata. Pagpunta po namin ang pangpang ng San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur ay may natagpuan po kami ng mga residente po dyan. Nakausap po namin at natanong po namin about sa kondisyon po ng dagat. At hindi pa nga kami naniwala. Tiningnan po namin nga yung kondisyon po ng dagat na talagang napakalakas ng mga oras na yon. Kaya medyo mahangin na po dito ngayon sa Barangay San Isidro, Lagonoy, Camarines Sur. Ayan. Balik po kami guys, kasi kanina inabot po kami ng ulan. Panindigan mo ang lipstick mo, yung pagparataguon. Yan po si Kukoy na may lipstick guys. So hindi po ito tapos guys. Hoping na hindi po tumuloy yung bagyo kasi parang hindi pa talaga fix po yung seawall po namin dito sa barangay. Tapos yung Diwata, praying po siya. Kasi si God naman po talaga makakasog po ng lahat ng problema natin. Just like the weather, finances, saan pa ba? Sa mga relationships, health, lahat po yan. God can do everything. Ha? Dito po kami sa tabing dagat. Una mo po eh. Yan, punta po kami sa barrio. Ay, hindi pala barrio. Yung sa bilihan po.
later. Ayan guys, pauwi na po kami sa aming rota. Dito po yan sa San Isidro Elementary School. Medyo baha na dito eh. Together with Mom Diwata. Sayang. Scarcity sa pagkakan, Wala shortage. sa mga baga, sa mga sugok that time. Oo. Ito na po, medyo mahangin na dito. We're praying na sana hindi po talaga tuluyang manalasa ang bagyo dito sa aming lugar. A few moments later. Ano? Diyos ko po, Lord. Jesus Christ. Hallelujah. At ako, tayo pa nga na nag-landfall. Diyos ko po, Lord. Ay, malugod na po.